So what's up sa inyo mga boss, panibagong araw, panibagong video na naman. So update ko lang kayo mga boss. At ngayon lang tayo nakapag-upload ng video natin kasi wala tayong ilalagay. Bali ngayon mga boss, tatanggalin natin yung butterfly at saka yung dalawang hub niya mga boss. Palitan natin ng Yaguso na Rayos at ipapa-repeat natin yung hub niya mga boss. Dahil tignan nyo naman yung hub niya mga boss, ang dumi-dumi. May mga nabakbak na pintura mga boss. Yan. Yan, nakita nyo mga boss. Parang mga may nabakbak na pintura. Yan. Tsaka yung butterfly naman mga boss. Ito. Ang dumi niya. Teka lang, ano ko lang. Yan mga boss. Parang nabakbak din na pintura. So mga boss, bale, hindi pala tayo magpapalit ng rim. Yan pa rin yung gagamitin natin kasi wala tayong budget ngayon. Kaya yan lang muna. Palitan lang natin ng Yaguso na Rayos mga boss. Bali nakabili na ako. So yun, simulan na natin. Baklasin mga boss. Ang dami kong kinalas mga boss. Ganun lang pala magtanggal ng ganito. Tanggalin mo lang yung tornilyo dito na part, yung bandang ignition nya mga boss. Yan. At tanggal na to mga boss. Lagyan ng oil kung matagal na. Kasi kumakalawang na yan. Yan lang. Yan. Papapinturan natin to mga boss. Yan. So yan mga boss. Yan, nakita nyo naman. Nagbabakbak na yung mga pintura niya. Yan. Sobrang bakbak na. Tapos itong Rayos niya mga boss, wala na rin. Luma na rin kahit bago pa. Kaya yun mga boss, ito na lahat. Dito yung hub natin sa likod. Yan. Yan. Yung hub natin sa harap. Ito yung sobrang dumi mga boss.
Yan o. Sobrang dumi mga boss. Ito yung... Kalimutan ko na yung tawag nito. Ito yung butterfly natin mga boss. Yan, madumi na rin. Yan. At ito yung rim natin. Hindi mo natin papalitan ito mga boss. Naka-8 my dash yan. Yan. Huwag muna natin palipatan yan. Kasi wala tayong budget. Yan lang muna. Ngayon. Yan. Yan ang tsura niya ngayon mga boss. Yan. Baklas na baklas. Yung panel niya. Yan. Babalik na din natin yung mamaya. So mga boss, update ko na lang kayo pag napinturan na mga boss. Two hours later. So what's up sa inyo mga boss? Bale, nakuha ko na yung mga pinapintura ko kila Boss Florendo, kila 5 Edge Paint Section. Yung napanood nyo na montage mga boss, doon ako nagpa-repaint. Yan, ninyo. Wait lang, focus ko lang mga boss. Yan, ang ganda, yan. Yan mga boss, ito rin yung flange ba tawag dito. Ginawa niya ring mat. Yan, nakita nyo ba? Solid na solid. Yan. Solid yung pair natin mga boss. Tapos ito naman yung harap na hub natin. Yan. Solid na solid mga boss oh. Yan. Yun, bale ito naman yung hub natin sa likod mga boss. Ito yung brake panel. Yan. Ang linis mga boss. Yan. Makain kasi dito sa amin mga boss, kaya may mga konting alikabok pa. Pero punas lang yan. Yan, tignan nyo. Alikabok yung sasakyan natin mga boss. Wait lang. Ayan mga boss, nakikita nyo ba mga alikabok? Ayan. Yan yung FPR natin. Yan yung head. Yan naman yung mga lights sa mga flarings natin. Nandiyan naman yung mga PS16 natin mga boss. Yan, so ang bibidyo ko mamaya mga boss ay siguro bukas na lang mga boss. Hintayin ko lang yung dumating yung rim ko siguro. Yan. Sa vlog na to, yan lang muna ngayon. I-update ko lang muna ngayon sa mga pina-repaint ko. Mga yan. 1.5 pa lang presyo niyan mga boss. Solid na solid yung pera natin. Ayan. Yan lamang yung update ng sakyan ko mga boss. At kung nagustuhan nyo man yung video natin, like, comment, and subscribe na rin mga boss. And click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa susunod na vlog natin.